Guys, samahan nyo ako mag-check at subukan natin i-repair kung may repair pa tong electric pan na Black & Decker. Una, testerin muna natin kung may continuity pa siya. 1, wala. 2, wala. 3, wala. Lahat wala. Okay, ngayon baklasin muna natin. Tingnan natin, sana thermal fuse lang ang sira para hindi tayo magpapalit ng motor. Tanggalin natin itong likurang bahagi para dyan natin dudukutin. Masilip natin kung okay pa yung thermal fuse o kailangan na nating jumper na lang. Kasi wala akong nabibiling thermal fuse malapit dito, kaya gagawa na lang natin ang paraan, guys. Tandaan lang natin para hindi sila.
Guys, ito yung thermal fuse. Yan. Ito yung thermal fuse. Kita nyo? Ayan o. Wala siyang reading. Para wala na din gastos yung may-ari. Ang gagawin na lang natin, iba-bypass na lang natin siya. Guys, testerin natin ulit ha. Na-bypass ko na yung ano. I-bypass ko na yung fuse. Yung thermal fuse natin. One, two, 3. Okay na guys, may reading na siya. Subukan natin ibalik. Guys, pag maglalangis kayo ng bushing, pag nabuksan nyo na yung motor, dapat lagyan na din natin yung langis. Kasi minsan lang natin mabuksan to. Pag nilalagyan natin langis, dapat ang nilalagyan natin yung foam. May foam kasi ito sa loob eh. Yun ang lalagyan natin yung foam niya. Para tumagal yung ating motor at bushing.
Yan guys, testing na muna natin bago ko i-balik lahat. Para sure na gagana na. One. 2. 3. Okay na guys, nagana. Testing natin ulit.
Okay na, okay na.